O kay bilis ng iyong pagdating, pag-alis mo sadyang kay bilis din. Natulog akong ikaw ang kapiling. Ngunit wala ka nang ako'y gumising. Antok na ako. Ito mga gilang ako ng siko nga dyan yung anadus mo niyo. Million people shout out. Natulog na guys. 12 million people. Thank you, thank you. Yan, matutulog na ako. Antok na. Sobra.